Hello guys, welcome back to another video, and today is the 12th of February, and every year we are celebrating or mangraon mi sa Mama Mary Good sa Ihor, like nagham ka isang tao. So yeah, that's gonna be like, I think, almost a day na mangraon kaya mahapit na sa every simbahan. So yeah, right now we're just waiting for our van. Came ng van. So yeah. So muna amo ang van. Dilid daw ka ba na ilang sa kuna? Yes, let's go people! Si Kuya ka ha? Ato ay walang signal pa. Nakidita? Oh, si Mama. Yes, let's go! Charot. Dili lang ko ni Mama. True. Nanawag si Kuya ni Ma? Ayun, Japan. Nag-video call. Naraba po yung kasunod, oh. Ipagawas na lang. Tana mga Santos yung pwede Maguna ta? Or itatawag? Magahulat na lang. Paulahin Anak kita pindah. Vlogger Japan. Ang vlogger yan. Vlogger Japan. naman katong Brain sa Fatima. Trapuhi may, trapuhi ng Sa mana uban, namusmus naman na. Dara si San Agustin. Senior St. Michael. And wipe your mouth because your Ay, mouth si is San very Agustin. Kapilang. Si San, kanan na ida ko man ay Carmel. Papa. Ito sa itong birhin natin. Papa. Sen. 9, 10. 10, Yung kita. San Miguel. Pamalit na ng Santos. Ang motor siya. Dito ako mag-detect na ron. Sa kayo, karga. Ay, don't go. Kabulog, nakita pa na akong nawang, liog na pa na akong nakita.
Paa? Matil ba na suda na yung gabre? Imagine to. Galing pa ay guto. Kita ba sa guto ng galing? Adidas. Hindi makadugo. Dali siguro natin na. Ikaw galata? Sa tininay. Iyak po sa kanan. Maho. Pagitira ako ang contribution. Kuto yung Naanami sa may nalulan, guys. Pahad pa na simbahan, guys. Layo kay dahang sakyanan. Welcome to Minalulan. Naanami ka rin sa Minalulan. Minalulan is what? Welcome sa Maria Church. Press ngalan ni mo. Huh? Press ngalan ni mo. Hi Maria. Yeah, like my Maria about. Guapa. Guapa ka ning. Hi ning. Ew. Panginoon Panginoon, pinaangin sa Batang Jesus. Mama Maria, ang iyong pagkamulero, pagkahatag ng pagkakamo ng bayan, siya sa kaliwan, sa uban ng mga kayo. Yes, dili daw yung maniod to. Amo paniod to. Kaya mo yan, besh. Go lang. Mek, libot-libot, Mek. Narabay danawhan eh. Wala nalagay.
We're going on a trip in a mini rocket ship, and we to the sky. Little la la la. Balloon Hall. Bagong pa sa Rice. Mauna po, kukunin ko anak ini ni. Gas. Good. Sila lagi sun lang bugod. Ginabihan. Rice. So may kutsilyo hiwa. Goy, dira. Tang. Ito siya. Utos apa? Utos apa? Nawag. Saya makikilig. Malaog. Okay. Dapat saham. Mga vlogger. Wala yung sinasarino. Nasarino. Naging naman tong gabiyahe mi. Pero dili na Ate, ito ba? manakat dito ron mga binulat na puti ng dito ron. Sa magkigainit, Mani niyang So hapon. yung talingting, hilog, pero mga balay, mga dato. Mga dato mga talino. Binulat dito. Dato ng talingting yay? Now, guys. Ha? Now, see you here. Muhapit na siya sa kabol. Di na ito padala. Kuho nang kaya di man nakatulog. Kang simbahan din sa isla.
Kahoy, masunog na. Hindi mo masunog ng kahoy na. Dapat sa ibabahan.
Taiwan City. Uy, makuha bim eh. On our way home, what can you say about the beautiful vlogger? Leo! Hindi ako beautiful basta di man libre. On our way home, nanglako mi 8:30, and then right now it's 5:30. So yeah, thank you for the happiest days.